Na-ship yung Lazada. Ganun pala kahirap. Diyos ko po. So, papunta po ako ngayon sa Walter Mart 13. Ayan. Busy na po yung kalsada ngayon. Magpadala ng parcel sa LB sa Lazada. So ngayon, hahanapin ko yung yung Addison. So I hope all of you everyone also knows. Sa racks ng mga teddy bear. You can see, ayan, ang dami nila. Ayan. Hindi ko alam kung pipiliin ko ba ito. Kasi birthday ng anak ko. Diba, ang ganda. Birthday kasi ng anak ko, so plan kong magregalo sa kanya. Ang dami. Ito, pink. Ito. Ang kaganda. Hindi ko alam kung ito ba or ito ang pipiliin. Yung kulay ito or ito parang peach. Di ba? Di mas maganda. Oh, di lang. Cute. Birthday kasi na anak ko sa October 8. So, lagi gusto niya lagi mayroong niyayaka. Pero ito, ang ganda.
tao dito sa ano, sa Walker. Ang lamig, pero ang hirap huminga.